I-review natin yung ating example number 3 sa plane areas in rectangular coordinates. So, ito yung ating example number 3. So, find the area of the region bounded by y equals e to the x, y equals 1 over x. The lines x equals 1 and x equals 2. So, para ma-graph natin yung y equals e to the x, ang ginawa natin, nag-prepare tayo ng table of values para sa x at saka sa y. Pagkatapos, inassign natin sa equation na y equals to the x, yung value ng x na 1. So, when x is 1, magkakaroon tayo ng e raised to 1. At yung e raised to 1 ay approximately 2.7. So, yun yung magiging value ng y natin. And then when x is 2, so magkakaroon tayo ng y equals e squared. At yung e squared ay approximately 7.4. When x is 0, magkakaroon tayo ng e raised to 0 sa y, at yung e raised to 0 equals 1. Kaya rin nun, so naggawa tayo ng x and y axis. Ito yung x-axis, tapos ito yung y-axis. Tapos, so ito yung ating y-axis, y-axis. So, area ay 1, tapos 2, 3, 4, 5, tapos 6, 7, 8. So, yan yung sa y-axis natin. Tapos, pinlat natin yung point na 1, 2.7. So, point 1, 2.7. So, ito yun. So, x is 1, y 2.7. 1, tapos 2.7. So, yung point na yun. Tapos, 2, and then 7.4. So, area yung x is 2. Ginawa ang y na yun 7.4. So, ito ay 2. 7.4. Yung tuldok na ito, itong point na yan. Tapos, when x is 0, so, y is 1. So, dito siya, So, ibig sabihin, dito manggagaling yung graph ng y equals e to the x, Yan. So, ito na yung ating graph ng y equals e to the x. Next, doon naman sa y equals 1 over x. So, ganun din ang ginawa natin, So, nag-prepare tayo yun ng table of values para sa x and y. Tapos, inassign natin sa equation na y equals 1 over x, yung value ng x na 1 at saka x na 2. So, when x is 1, y is 1. Kasi magkakaroon tayo ng 1 divided by 1, kaya 1. And then, when that x is 2, so, y is 1/2 or 0.5. Kaya rin nun, pinlat natin yung 1, 1, 2, and 1/2. So, ito yung 1, 1. 1, 1. So, itong point na ito ay 0.1, 1. Ito naman yung point na 2 and 1/2. So, yung point na yan ay 2 and 1/2. 2 and 1/2. So, siya yun. Tapos, in-sketch natin yung graph na y equals 1 over x. So, ito yung region, yung nasakop ng apat na boundaries. X equals 1, x equals 2, y equals e to the x, at saka y equals 1 over x. So, you see, from x equals 1, kung gagawa tayo ng vertical rectangular strips, hanggang x equals 2, uniform yung ating length, y high minus y low. So, yung y high ay yung y equals e to the x. At yung y low ay yung
y equals 1 over x. Kaya ang ginamit natin, vertical rectangular strips. Ano? So, nag-drawing tayo ng isang representative rectangular strip. So, ito yung length niya, tapos ito yung width. So, ang gagamitin natin ay vertical rectangular strips to find the area of the region. So, the area of one rectangular strip, formula natin, length times width, So, dA, so pagka vertical tayo, yung length ay palaging, ang formula natin ay y high minus y low. At ang width ay dx. Tapos noon, integrate natin both sides. So, pagka in-integrate natin, ibig sabihin, pagsasama-samahin na yung area ng mga rectangular strips. At nagkaroon tayo ng integral from a to b of y high minus y low dx. So, yung pagsama-sama ng area ay from a to b. Yung a natin ay yung 1. Magbuhat dito sa 1. Papunta rito sa 2. Hanggang 2 tayo. Tapos yung y high natin, e to the x, yung y low natin, 1 over x dx. Kaya rin integrate natin. Integral of e to the x dx equals e to the x. Kaya rin, integral of dx over x equals ln of x. And then from 1 to 2. So, una, when x is 2, when x is 2, so lahat ng x papalitan ng 2. So, magkakaroon tayo ng e squared minus ln of 2. And then, pangalawa, minus f of a, ang a natin 1. Yung 2 natin, yung b, So, negative times yung positive na yun, so magiging negative, So, negative e raised to 1 when x is 1, Tapos negative times negative, so magiging positive, Then, ln of 1. So, magkakaroon tayo ng e squared minus ln of 2 minus e. Yung ln of 1 equals sa 0. Kaya yung area natin, e squared minus ln of 2 minus e square units. So, yan yung ating sagot sa ating example number 3. So, this is now the answer, Next, so, balikan naman natin yung ating example number 4. So, dito sa example number 4 ay nais kong itama yung pagkakamali ko rito. Nagkamali ako dito sa example number 4. So, umpisa natin sa umpisa. So, find the area of the region bounded by the graphs of y equals sine x over 2 and y equals cosine of x over 2. For x is greater than or equal to 0 up to less than or equal to pi over 2. So, ang ibig sabihin yan ay from 0 to pi over 2. Yun ang ibig sabihin niya, So, para ma-graph natin yung y equals sine of x over 2 at saka y equals cosine of x over 2. So, ginawa natin ay gumawa ulit tayo ng table of values para sa x and y ng parehong functions. Kaya rin, inassign natin yung value ng x na 0 at saka pi over 2. So, para sa sine x over 2, so when x is 0, so sine of 0 over 2. So, that's sine 0. And y will become sine 0 and sine 0 equals 0. Next, when x is equal to pi over 2, pi over 2. So, yung x na yun, papalitan ng pi over 2. So, magkakaroon tayo ng sine of pi over 2 times 1/2. So, magkakaroon tayo ng sine of pi over 4. Sine of pi over 4. So, yung pi over 4, kung titingnan natin sa unit circle, so, ito yung halimbawa yung unit circle natin.
Yung pi over 4 ay nandito sa lugar na ito, ano? Pi over 4 or 45 degrees, no? At dito, yung x coordinate natin ay square root of 2 over 2. Yung y coordinate natin ay square root of 2 over 2 din, no? Yan. So, yung sin pi over 4, equal siya sa y coordinate, square root of 2 over 2. In decimal, approximately 0.71, no? Next, sa y equals cosine x over 2 naman, when x is 0, kakaroon tayo ng cosine 0, no? At ang cosine 0 ay equal siya sa 1. No, nandito yun, no? Cosine 0, nandito yung 0 natin. So, yung x coordinate dito, 1, yung y coordinate ay 0. So, yung value ng x, yun yung equal sa cosine 0, no? 1. So, magkakaroon tayo ng y equals 1. When x equals pi over 2, magkakaroon tayo ng cosine pi over 4. So, ang cosine pi over 4 equals sa square root of 2 over 2. Yun yung value niya. Kaya, magkakaroon din tayo ng 0.71. Kaya, no? Ipa-plot natin yung mga graphs nung y equals sin x over 2 tsaka y equals cosine x over 2. So, ito yung y-axis, ano? So, ito ay y equals 1 ito. 1. Next. So, ito yung pi over 2, no? So, yung tapat na yon, tapat na ito, papunta rito, no? Papunta rito. Tapat na yon, yun ay equal siya sa 0.71. Y equals 0.71. So, andun siya, no? 0.71. So, para sa y equals sin of x over 2, so, dadaan siya sa 0, 0. So, dito siya, dadaan siya rito, no? At para naman sa pi over 2, 0.71. Pi over 2.71. Ito yung pi over 2 natin. Tapos 0.71. So, yung point na yon ay pi over 2.71. Sa area ay pi over 2.71. Itong point na ito, no? Pi over 2, 0.71. Okay, next. Para naman sa y equals cosine x over 2. So, dadaan siya sa 0, 1. So, ito yung 0, 1. Dadaan din siya sa pi over 2.71. Tapos, in-sketch natin yung graph ng y equals sin x over 2. Ano, sinusoidal yung graph ng 1, parang wave. Ganon. So, ganon din naman yung y equals cosine x over 2. Ano, sinusoidal din siya, parang siyang wave. So, ngayon, so ito yung ating area, no? Ito yung ating area, yung shaded region. So, gagamit din tayo ng vertical rectangular strips, ano? So, pag ganun. So, ang umpisa ay sa 0 hanggang dito sa pi over 2. So, ito yung ating representative rectangular strip, no? So, ito yung length niya, yung haba na ito, no? So, yung width niya ay itong width na ito, no? So, we begin with dA equals length times width. No? So, dA equals, so pagka vertical, ang length ay, ang formula natin ay y high minus y low. So, pagka vertical, pagka perpendicular sa x-axis, ang width ay dx. Ano? So, area is the integral from a to b of y high minus y low dx. So, yung A ay 0. Dito tayo mag-uumpisa ng pagsama-sama ng area ng rectangular strips. Ano? Hanggang makarating tayo rito sa pi over 2. Kaya, from 0 to pi over 2.
Tapos yung y high natin ay cosine x over 2, no? So ito yung y high natin. Cosine x over 2. Tapos ang y low natin ay sine of x over 2. So ayan, no? Itong y low natin, sine of x over 2. Okay. Kaya nun, tuloy na natin yung ating solusyon, no? So itama ko na yung solusyon, no? Nagkamali ako ng solusyon nung nakaraan natin. Kaya area now, no? Equals, no? So gawin natin, pag-iwalayin natin yung integral ng bawat term. So integral from 0 to pi over 2 cosine of x over 2 dx, and then minus integral of sine of x over 2 from 0 to pi over 2 also, no? 0 to pi over 2 sine of x over 2 dx. Kaya ang derivative ng x over 2 ay 1/2. So, magiging integrable lang siya kung may 1/2 tayo dito sa ating integrand. The same with here, ano? Dapat may 1/2 tayo doon. So, mag-multiply tayo ng 1/2. So, area now equals, ano? So, integral of cosine x over 2. And then, times 1/2 dx. Tapos yung 1/2 na yan, para ma-neutralize siya, pag multiply tayo ng 2. So, ang nakaraan, sa halip na 2 ang nailagay ko, 1/2 yung nailagay ko, ano? Kaya siya mali. And then, minus 2, the same, pareho dito, ano? Sa kakabila. 0 to pi over 2. Ito, 0 to pi over 2, no? Of sine of x over 2. So, sine of x over 2, and then times 1/2 dx. So, 2 times 1/2, 1. So, hindi siya nabago, ano? So, integral na siya ngayon ng cosine u du. At ang integral ng cosine u du ay sine u. Ang u natin ay x over 2. Kaya magkakaroon tayo ng area equals 2 sine of x over 2, ano? Sine of x over 2. And then minus 2, no? And then integral ng sine of x over 2 times 1/2 dx, integral siya ng sine u du. At ang integral ng sine u du ay negative cosine of u. Kaya negative magiging positive, ano? So, cosine of u. Ang u natin, x over 2. Yan. So, from 0 to pi over 2. 0 to pi over 2. Kaya rin, evaluate natin from 0 to pi over 2. So, nakaroon tayo ng area equals. So, una, when x is pi over 2. So, lahat ng x papalitan ng pi over 2. Nakaroon tayo ng 2. And then, sine pi over 4, no? 2 times sine pi over 4 plus 2, and then when that x is pi over 2, magkakaroon tayo ng cosine pi over 4. So, cosine pi over 4. Okay, next, no? And then minus, ano? So, minus. Kasunod, when x is 0, no? So, magkakaroon tayo ng 2 sine of 0. 2 sine of 0. And then, plus, no? When x is 0, so magkakaroon tayo ng 2 cosine of 0. 2 cosine of 0. Okay, ngayon, yung sine of pi over 4, equal ulit siya sa square root of 2 over 2, ano? So, area now equals 2. So, yung sine pi over 4 equals siya sa square root of 2 over 2.
square root of 2 over 2. And then plus cosine pi over 4. So, equal din siya sa square root of 2 over 2. So, 2 and then times square root of 2 over 2. No? And then 2 times sine of 0. So, yung sine of 0 equal siya sa 0, no? Sa y. Y coordinate sa 0 radian, no? So, 2 sine of 0 equals 0. So, minus 0, no? And then, cosine of 0 equals 1, no? So, times 2, tapos negative, so minus 2. Ayan. Tapos, dito, cancel ang 2. Cancel din ang 2 rito, no? So, cancel 2, cancel 2. So, matitira area equals square root of 2 and then plus square root of 2. And then yung minus 2, ano? Minus 2. Tapos i-add natin siya, silang dalawa. So area equals 2 square root of 2 and then minus 2. Tapos meron tayong common factor na 2. So, area natin ay 2 and then matitira rito, square root of 2 sa unang term, ano, matitira doon ay 1. So, minus 1. So, ito naman yung ating tamang sagot. Yung nakaraan, ang naging sagot natin ay 1/2 square root of 2 minus 1. So, mali yung nakaraan, ano. So, ito yung tama. Okay? So, yung naging area ay 2 times square root of 2 minus 1 nung region na ito, ano. Reviewin naman natin yung ngayon yung ating example number 5. Dito rin tayo sa plane areas and rectangular coordinates, ano. So, find the area of the region bounded by y equals 5x and y equals x cubed minus 4x. So, ang ginawa natin, una, kumuha muna tayo ng points of intersection ng dalawang functions. Ano? So, inequate natin y equals y. So, yung y nung una ay 5x, yung y nung pangalawa ay x cubed minus 4x. At nakakuha tayo ng tatlong values ng x. Ano? X equals 0, saka x positive 3 at saka x equals negative 3. Kaya rin natin noon, ginamit natin yung y equals 5x para mahanap natin yung kapartner na y ng bawat isang x, ano. So when x is 0, y is 0. So when x is 3, y is 15. Tapos when x is negative 3, y is negative 15. Tapos pinlat natin siya, no. So, dito ay 1, ano? Ito yung x equals 1, ito naman yung x equals 2, tapos ito yung x equals 3. No? Here naman x equals negative 1, ito yung x equals negative 2, no? Ito negative 2 yun. At here naman yung x equals negative 3. Dito naman sa y-axis, so ito yung ating y-axis, ano? Ito, y. Ang bawat isang scale niyan ay 5 units. Kaya ito ay 5, ito ay 10, ito naman ay 15. Oh. So ito yung negative 5. Ito yung negative 10. Ito naman yung negative 15. So, pinlat natin yung point na 0, 0. Oh, 0, 0. So, ayan. Tapos, pinlat din natin yung point na 3, 15. Ito. So, yung point na ito ay 3, 15. 3, 15. So, yung point na yan.
ating point naman ito ay negative 3, negative 15. So, negative 3, negative 15. Tapos no, kinonect natin yung mga points, ano, at yun na yung line na y equals 5x, ano, y equals 5x. Kaya rin naman noon, para ma-graph natin yung y equals x cubed minus 4x, kinuha natin yung mga detalye niya, no, para sa gumamit tayo ng maxima and minima, no. Sa una, kinuha muna natin yung x-intercepts niya, no. Pag sinabi natin x-intercepts, yung dadaanan ng graph sa x-axis. At sa x-axis, y equals 0. Pinalitan natin ng y equals 0 yung y na yun. Tapos hinanap natin yung mga values ng x. Ano? So nakakuha tayo ng dalawang values ng x. Dapat wala na ito. No? Yung x na yun, equate natin sa 0. Kaya x equals 0. Tapos itong x squared minus 4, equate din natin sa 0. Nakakuha tayo ng dalawang x, isang positive 2 at saka isang negative 2. So, doon dadaan yung ating graph, ano, na y equals x cubed minus 4x. Dadaan siya sa 0, sa positive 2 at saka sa negative 2. No? So, ito. So, dadaan sa negative 2, sa 0, at saka doon sa positive 2. Kaya rin, kinuha rin natin yung y-intercept. Yung y-intercept naman, yung dadaanan ng graph sa y-axis. At sa y-axis, ang x ay 0. Kaya, gamit ulit yung equation na ere, no? Lahat ng x, ginawa natin 0. Kaya, yung y natin ay naging 0, no? Dito lang dadaan yung graph sa y-axis, ano? Yan, sa 0, 0. Next. Kaya rin, hinahanap na natin yung maximum and minimum points, ano. So para makita natin yung maximum at saka minimum points ng graph, ano, kailangan equate natin yung y prime sa 0. No, yung y prime equals 0, yan yung mga critical values, at saka critical values diyan ang gagaling yung maximum saka minimum points, ano. So y equals x cubed minus 4x, ano? Kinuha natin yung derivative. So, naging 3x squared minus 4. Equate natin sa 0. Tapos, nakakuha tayo ng dalawang values ng x, ano? Positive 1.15 saka negative 1.15. Kaya rin, hinanap natin yung kapartner na y, no? At when x is 1.15, sa original equation, sinubstitute natin yung value ng x. At nakakuha tayo ng y na negative 3.1. No? Negative 3.1. And then, when x is 1.15, uli sa original equation, ano, nakakuha tayo ng y 3.1. So, ito yung ating maximum point, negative 1.15, 3.1, saka 1.15, negative 3.1 naman ang ating minimum point. So, by inspection lang ginamit natin dito, no? Hindi na natin i-test. Hindi na natin i-test, ano? So, maximum point ito, kasi yung 3.1, yung y equals 3.1, mas mataas siya sa y equals negative 3.1, ano? Kaya ito yung maximum point natin at ito naman ang minimum point. Tapos nun, lahat ng detalye ay pinlat natin dito sa ating sa ating graph, ano. So x-intercept, yan, x-intercept at the same time y-intercept. X-intercept din, ano. So ito yung maximum point, ito naman minimum point. Pagkatapos in-sketch natin yung graph ng y. Paano siya i-sketch? Pag sinabi natin maximum point, ano, transition point siya from increasing to decreasing functions, ano. Increasing to decreasing function. Pag sinabi natin increasing, pataas. Pag sinabi natin decreasing, pababa. Okay. So ito namang minimum point, ang ibig sabihin niyan ay transition point from decreasing, mula sa pababa to increasing, magiging pataas. Yan. At ito na yung ating region, ano.
So dito, by inspection, yung area 1 equals sa area 2 dahil symmetrical silang dalawa, no? So ito, by symmetry ito, no? By symmetry, area 1 equals area 2. Eh dahil dalawa yung region na nasakop, ibig sabihin, yung area nung buong region equals area 1 plus area 2. No? Or, yung area ay twice ng area 1 o kaya area 2. No? Twice ng area 2. Yan. So dito, ang ginamit natin, sinod na lang natin yung area ng area 2. No? At gumamit tayo ng vertical rectangular strips, no? Pataas. So pag gumamit tayo dyan, ang summation ng area ng rectangular strips, magsisimula sa x equals 0. No? Hanggang x equals 3. Kaya from 0 to 3 yung naging kuha natin. Ano? Yung naging limit natin. Yun, from 0 to 3. So, yung area equals twice area 2, ito yun, ano? Ito siya. Siya yun, ano? So, 2 times, ito yung area ng area 2 natin, ano? Y high minus y low times dx. At, y high minus y low times dx from a to b, from 0 to 3. So, yung y high natin ay itong 5x. Ano? Ang y low natin ay yung x cubed minus 4x. At ang naging sagot natin ay 81 over 2 square units. So, ibig sabihin yan, yung area 1 natin ay equal siya sa 81 over 4 square units. No? Square units. At yung area 2 natin ay 81 over 4 din, ano, square units. 81 over 4 square units. So, yung total area niya ay 81 over 2 square units. So, yun yung ating sagot.